Halika na. Okay. Opo. Hihimas lang ang papa. Hihimas lang ang tatay. Mga kasinag, good morning. Kagigising lang natin. Kagigising ko lang mga kasinag. Gawa ni Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Oh. Ay, good morning. Gutom na? Ha? Sa totoo lang mga kasinag, malimit nang umuwi si Bagwis dito tuwing umaga. Yan ang nagiging alarm clock talaga namin dito. Yan ang nagigising sa amin, lalo na sa mga estudyante na mapasok sa eskwela. May daga pa naman ako dito mga kasinag. May isang daga pa ako nahuli dito eh. Yung natira nung nakaraan. Gutom na si Bagwis. Dito may isa pa ako dito yung maliit. Tingnan pala natin yung yung daga na nanganak. Hello, kumusta? Mga kasinag, ito na pala yung daga na nanganak ko. Ayan na siya. May isang mahina dyan, medyo malnourished yung isa. Hindi ko alam mga kasinag kung bakit mahina yung isa. Yeah. Yung isang egg punta. Ayusin ko lang yung screen, no? Medyo kupi. Ayan yung mga anak ko. Medyo malalaki na mga kasinag. Tatakpan ko mga kasinag. Gawa ng inaano ng pusa. Kaya puntahan ng pusa. Pag minsan si Pitoy. Gustong kanain ni Pitoy. Kasi ito may daga pa ako dito. Kaso maliit lang ito mga kasinag, kaya tama na mo siguro kay Bagwis to. At hulihan ko na lang ulit siya. Ayan na si Bagwis. Bagwis? Bagwis? Ito yung pagkain mo. Halika na. Opo. Bagwis? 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 Halika na. Awa. Bagwis. Pakainin natin mga kasinag. Si Bagwis na. Gutom na. Gutom na baby Bagwis natin. Bagwis. Bagwis. Halika. Bagwis. Halika na. Okay. Very good. Ayan yung pagkain mo. Gutom na talaga ang baby Bagwis na yan. Opo. Gutom ka na? O dyan. Pagkain mo. Ano, okay na yung pagkain mo? Ha? Opo, okay na yan. Sige, panoorin mo muna. Ayan o. Sige nga, gawin mo ng paraan para mahuli mo yan. Para makuha mo dyan sa loob. Ano? Ha? Paano mo makukuha yan dyan sa loob? Hindi ka makakain pag hindi mo nakuha yan. Opo. Opo. Ano? Ha? Pwede na sa iyan. Pagkain. Ay mga kasinag Iniisip siguro yung Bagwis kung paano niya makuha yan. Hindi maintindihan mga kasinag yung daga. Ayoko sa susuot eh. Hindi apakali yung daga.
yan. Kanain mo na yan. Ilagay mo natin sa sako ha. Opo. Nalagay ko muna sa sako. Para mapalabas natin dito ano. Saglit lang ha. Papalabasin natin to ano. O yan. Sige na mag ano ka muna dyan. At itong pagkain mo na ito papalabasin natin. Oh. Ayan. Oh. Dali, at buhay pa yan. Bungaw lang yan. Oh, binungaw ko na lang. Hindi ko na binalian ng paa yan. Opo. Batakbuhan ka dyan. Hingalo pa. Opo. Nasubrahan na yata ng bungaw ko mga kasinag ah. Talaga hindi na gumalaw yung daga. Nasubrahan talagang pakabungaw. Sige, nakain mo na yan. Sige lang. Mga kasinag, ando na si Bagwis oh, sa itaas ng kubo na yan oh. Ando na, hayaan na muna natin, update ko lang ulit kay may mga kasinag. Kasi mag-ayin mga kasinag oh. Sumasalubong na, hello, good morning. Good morning baby. Ano, didilat-dilat ka naman pa ako. Ha? Ay, nanonood.
lipat natin mga kasinag ng talian. Busog naman siya, pero mas maganda yung lipat na rin natin at para mas makakain pa siya ng marami. Makati ha? Ayan mga kasinag, iniwan ko na si Magayon. Ayun oh. Ayun. Kumakain. Tingnan natin si Bagus mga kasinag kung busog na. Kung nakain na ba niya yung kanyang pagkain, yung kanyang almusalan. Tingnan natin. Ay, ginutay-gutay na. Kinakain ng mga kasinag. Opo, sige na, kain na. Pera-peraso na. Pinera-peraso ng mga kasinag ni Bagwis. Dali na. Ragot nutan ang mga balat. Alaga ko man na si Toki oh. Ayan oh. Nag-almusal naman ng palapa ng niyog. Opo, sige na. Di ba kumain lang dyan? Huhuni pa. Mga kasinag, pagkatapos kumain ni Bagwis, ayun na si Bagwis oh, itaas ang niyog. Ayun oh. Bagwis! Bagwis! Ayun mga kasinag, iwan mo natin si Bagwis dyan. At si Magayon mga kasinag, dalhin ko doon sa rawis. Hindi pa kasi kami tapos mangawit mga kasinag. Nagkukupra nga tayo doon. Dalhin ko ito doon kasi mataba ang mga damo doon eh. Daw ko muna siya dalahin. At iuwi ko lang ulit siya mamaya, pagpapatubugin ko na. Mga kasinag, subukan daw natin si Magayon kung liligo sa dagat. Ano? Malat? Halika, dali, halika. Ayaw mag-swimming ni Magayon mga kasinag, takot sa dagat. Halika dito. Papasuyo ako pakyaw niyang kawit ha. Padala lang ako. Abati. Takot sa dagat si Magayon. Ang ganda pa naman ang dagat mga kasinag. Napakalaki ng tubig. Ano siya, high tide. Tamang-tama sana. Sarap maligo. Kaso lang marami sa labay ngayon. Andito pala si Pitoy mga kasinag. Ayan oh, sumunod sa amin. Pitoy! Chuy! Pitoy! Pitoy! Ayan naman si Magayon. Sa likod ko. Pati si Pacquiao. Ang katulong ko sa pagkukupra dito mga kasinag. Sigurado man ngayon mga kasinag, ngayong araw na ito tapos naman kayo mangawit dito. Umain ka na muna dyan. Diyan ka muna ha. Ayan mga kasinag, iwan ko muna si Magayon dito. Itinali ko muna dyan at makapangain siya para umusog. Tapos si Pitoy mga kasinag ayun sa taas. Pitoy! Chuy! Pitoy! Halika na! Pitoy! Ayan. Ayan si Pitoy mga kasinag. Halika, iwan natin si Magayon dyan. At para makakain yan. At makangawit na kami doon sa taas mga kasinag.
Yan, hagis mga hagis yan. Yan na. Kahit doon, sa may batag doon, sa balyo. Kahit saan dyan, basta may baba natin ang nyug lahat. Mga kasinag, magbuko muna tayo dito sa tabi ng dagat. At kapanghina na. Ay, panalo. Ang sarap. Malapit na kami matapos pangangawit mga kasinag. Andito na kami sa tabi ng dagat. Papunta na kami dun. Maya uuwi na tayo. At susunod na araw makapagbalat na tayo ng nyug. Okay. Woo! Ayan mga sinag oh. Ano? Panalo! Pidoy, cuy, pidoy. Cuy, pidoy. Pidoy, cuy. Jaga intindi sa pidoy. Kakalurog dito. Pidoy. Tuwing ka mas matagal sa'yo mo ko. Mas matagal. Kalas lang? Ha? Kalas lang. Pidoy! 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 Kita ya? Kain na! Sige ha! Gusto pa iabot? Ayaw mo? Ha? Ayaw mo ng buko? Titoy? Ayaw mo ng buko? Ha? Bahala ka. Busog yata si Pitoy mga kasinag. Hindi nag-iintindi ang buko. Gusto yata itong kinakain ko. Ayaw mo rin? Ha? Kain na na. Oo. Ayaw. Ayun mga kasinag, katapos lang natin magmerienda. Para pahinga muna tayo dito sa tabi ng dagat. Ayan oh, di ba? Napakagandang dagat namin ngayon. Ayan. Sarap mag-relax dito mga kasinag. Talagang mapapawi ang iyong pagod. Ayan pala si Pitoy mga kasinag oh. Tapos si Pacquiao yung aking kasama. Masyadong mahiyaan yan mga kasinag. Ayan. Mga kasinag, kakauwi lang namin. Galing sa pangawit ng niyog. Si Bagwis pala nandito. Ayan oh. Bagwis, anong inaabangan mo dito? Ha? Inaabangan mo yata ang malaga kong manok dito. Ha? Inaabangan mo bang alaga kong manok? Ha Bagwis? Ha? Mamaya, bigyan kita ng tubig ha. Lagyan kita ng tubig dyan sa planggana. Ano, maligo ka mamaya ha? Ano pa? Ligo ka ha?
Ala! Ayan, ang bait-bait naman ng baby bagwis kong iyan daw. Opo. Hihimas lang ang papa. Hihimas lang ang tatay. Mamaya pala mga kasinag, dadalhan ko ng tubig sa bagwis. Tingnan natin kung maliligo ulit siya. Kasi napakainit ang panahon hindi rin man umalis siya. Pagkatapos ng pakainin natin kanyang umaga, ngayon, magpapahinga muna ako at dalhan natin siya maya. Mga kasinag, lagyan natin ang tubig si bagwis dito. Ayan si bagwis mga kasinag oh. Ayan oh. Bagwis! Hindi naman kasi ito naliligo dyan sa sapa si bagwis mga kasinag. Lagyan natin ang tubig dito. Ayan oh. Ayan. Lagyan natin ang tubig dyan para malinis. Opo. Gusto mo maligo? Ha? Ayan oh. Ayan. Isang balde lang yun nilagay ko mga kasinag. Kasi nga nung nakaraan medyo malalim. Nadudulas siya. Tama na isang balde. Ayan si bagwis mga kasinag. Halika na, maligo ka dito. Maligo ka na. Anong inaabangan mo dyan? Ha? Bagwis? Opo. May iniwan akong tubig dito ha. Ayan mga kasinag, iwan ko muna si bagwis dito. Tapos itong isang plangganang tubig dyan. Kasi nga mga kasinag, hindi pa ako nananghalian. Alas 12:20 na. Kanina nga, pagkatapos namin magkawit doon sa Rawis, sinundo ko pa sila misis sa mismong barangay ng Bubuan. Kaya dating pa rin lang ako. Hindi pa ako nananghalian. Iwanan ko lang muna yun dyan mga kasinag at mananghalian muna kami. Update ko lang kay mamaya. Tignan natin kung nakaligo siya or hindi. Mga kasinag, yung daga na alaga natin, dalawa pa yung anak na buhay. Tapos yung dalawa patay na. Yung isang anak mga kasinag nung daga, yung isang anak niya mismo, siya rin ang kumain. Talagang carnivorous din pala talaga ang mga daga. Hindi sa pag mga kasinag, kasi nung time na marami akong stock na daga dito, dyan din sa hawla na yan, nung tinitipong ko sila dyan, pag sila'y kinukulang sa pagkain, kinakain nila ang kapwa nila daga. Kaya napakahirap pala mga kasinag mag-alaga ng daga. Daga sa daga kasi mga kasinag nagkakainan. Kagaya ngayon yung anak niya kinain niya mga kasinag, yung mismong anak niyang maliit. Baka ibahog ko na rin lang yung kay bagwis mga kasinag. Pasensya na kayo at hindi ko kayo na-update kanina agad mga kasinag. Kasi nga tawag dito, nakatulog ako, sobrang pagod. Titingnan natin mga kasinag kung may ebidensya na naligo si bagwis. Naligo si bagwis mga kasinag kasi may mabalahibo. Ayan oh. May balahibo. Ayan oh. Tapos yung niya, yung may mga puti-puti oh. Yung parang baga mga kasinag, yung sa balahibo niya, yung parang mga kaliskis. Ibig sabihin naligo nga si bagwis dito kanina. Hindi lang natin na tsimpuhan at nakatulog na tayo mga kasinag. Hindi natin nakita. Naligo talaga mga kasinag oh. May mga parang kaliskis siya. May balahibo oh. Ayan oh, may mga balahibo ni bagwis. Naligo si bagwis mga kasinag. Hindi ko lang alam kung nasaan. Tapon na natin tubig na ito. Nakatulog kasi ako mga kasinag. Kaya hindi natin nakita na naligo si bagwis. Pero 100% mga kasinag, sure naman ako na naligo siya kanina. Gawa ng may mga balahibo yung tubig. Asan si bagwis? Wala dito. Bagwis! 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 Mga kasinag, pasensya na. Hindi ko naman maipakita sa inyo ngayon si bagwis. Kasi umalis siya. Walang nag-iingay dito. Kasi si bagwis mga kasinag, pag nandito yun, oras na makita ako, humuhuni ng humuhuni yun. Ngayon mga kasinag, wala. Kaya hindi ko kayo ma-update kay bagwis ngayon mga kasinag. Mga kasinag, pauwi pala ako dito sa bahay. Wala pala doon mga kasinag si bagwis. Andito pala.
Ayun to, yung pinagliguan ni Bagwis, dala ko. Andito pala siya. Asan ka? Bagwis! Asan yun? Ayun! Ayun pala mga kasinag si Bagwis oh. Ayun, sa itaas ng nyug si Bagwis. Pauwi ako dito sa bahay. Dumating siya. Hindi ko alam kung saan punta yung baby Bagwis na yan. Ano, gala-gala ka muna maghanap ng pagkain mo. Hindi yung inaabangan mo ng manok kong alaga. Opo. Ayan mga kasinag, update ko naman kay Bagwis. Wala pa lang doon. Doon ako sigang tawag mga kasinag. Si Bagwis andito pala. Dito. Basta sumulpot na lang mga kasinag sabay huni. Oh, ito yung pinaliguan ni Bagwis kanina. Oh. Ayan mga kasinag, sa masusunod lang ulit.